Husky yan? Opo. Magkano yung ganyan natin? Ito 6.5 na lang po. May tawad pa po yun. 6.5. Opo. May discount pa. Ayan, breeder na, breeder. Ayan o. Ayan mga pet friend, no? Narito ulit tayo sa Alonso Street. Dito yan sa Recto Avenue. Ayan, sa Recto Avenue, corner Alonso Street. Ayan, Santa Cruz, Manila. Update tayo ng mga bagong mga tinda nila, mga dog and puppies. Ayan, magandang pang regalo, lalo ngayon mga ka-pet friend. Darating ang holiday season. Ayan mga ka-pet friend, no? Narito tayo ngayon sa ARRANQUE Market PETSHOP. Hali kayo, samahan nyo ko para sa update na presyo ng mga puppies at dogs nila. Ayan mga pet friend, no? Nakita nyo, available dito. O yan, no? Ang ganda ng mga muka, talagang chow chow, cinnamon. O, magkano yung ganyan natin? 8.5 lang mga ka-pet friend, sobrang mura talaga. O, anong gender? Bear type. Bear type. Babae tsaka lalaki available. Ayun, tamang-tamang pang regalo yan ngayong December 25 hanggang sa January 1. Ayan. Punta lang kayo rito sa ARRANQUE Market Pet Shop sa pwesto nila Janet Pet Shop. Ayan. At marami pa sila ibang mga dog dito. O ka-pet friend, kaway ka muna. Ayan. Ayan mga ka-pet friend natin. Pomeranian. Ayan. Pomeranian natin. Magkano sa Pomeranian natin? 6.5. 6.5. Ayan. Ito, Labrador. O, babae, lalaki. Babae lalaki yan. Babae at lalaki. Alin dyan yung babae? Green. Yung cream. Babae mga ka-pet friend. Yung cinnamon, lalaki. 6.5 lang yan. Itong isa. Babae. O, anong breed? Chow Chow Pomeranian. Chow Chow Pomeranian yan mga pet friend. Magkano naman yung ganyan natin? 5.5. 5.5 lang. Ayan, murang-mura mga pet friend. Ito may bagong itlog kami, oh. Ayan, eto naman Chow po. Chow po rin yan, Chow Pomeranian. Babae. Oh, female yan. Babae. Magkano yung ganyan natin? 5. 6.5. Ayan o mga ka-pet friend, oh, ang ganda o, 6.5 lang. Ayan mga chow chow mga ka-pet friend. Magkano yung chow chow natin na ganito? 8.5. 8.5. Ayan o. Ayan, 8.5 lang yan mga ka-pet friend oh. Oh, ang ganda, ang ganda. Mabalbon siya mga ka-pet friend. Pati rin to oh, itong black. Oh, ayan oh. Oh. 8.5 din yan. Yung black natin. 8.5. At meron tayo yung mga nagbabudget dyan. Ayan, may mga crossbreed. Labrador sa golden. Magkano ang crossbreed natin? 2.5 lang. 2.5 lang yan mga kapetre. Anong normal na breed nila? Labrador sa golden. Labrador at Golden Retriever. Bull Mastiff. May Bull Mastiff. Belgian. Belgian Malinois meron din. Doberman. Ayan, Doberman, yung brown na yan. Ito Labrador. Labrador yung black. Magkano? 2.5 yan. O, 2.5 lang yan mga pet friend. Ayan, mga Chow Pomeranian. O, 4.5. 4.5 lang. 4.5 lang yan, o. Chow Ayun, po. o, ayun, o. Chow Pomeranian yan mga pet friend. O. Kahit babae, kahit lalaki, 4.5. 4.5 ang presyo. Murang-mura na yan. Murang-mura. Oh. Ayan, kaway ka muna ka-pet friend. At nandito pa yung iba natin mga ka-pet friend. Ayan. What's up? Ayan. What's up? Tayo akong kawak. Ayan, may mga ka-pet friend tayo sa shout out. Ayan. Shoutout nga pala sa mga tropa ko sa Maliksip ako. Ayan, maliksi.
Ito. Shoutout na pala mga taga na botas dyan. Ayan, yan. Ayan mga pet friend, update tayo rito sa pwesto nila Boss Brian. Ayan mga pet friend, no? Nandito pa rin tayo sa Arranque Market Pet Shop. Nandito tayo sa Pet Malu Pet Shop. Ayan. Tingnan natin. Kay Boss Loloy, Pet Malu Pet Shop. Oh, anong mga meron tayo diyan, ka-pet friend? May Japanese Spitz, may Japanese Chow Chow, Spitz. may Chow Pomeranian. Oh, isa-isa lang tayo, ka-pet friend, may inaalaban. Oh, magkano ang Japanese Spitz natin? Ito, Oh, ano na lang to, 4-5 na lang. 4-5 lang yan, mga pet friend, oh. 4-5. Ang 4-5, oh. 4-5. Ito, mga Chow Chow din, oh. Chow Chow, ayan mga Chow Chow. Magkano ang Chow Chow natin? Ito, benta ko na ito hanggang 6-5. 6-5 yan, mga ka-pet friend, oh. Yung mga Chow po, Cinnamon. ito mga Chow Pomeranian. Oh, ito 5,000. muna, ito muna. Yan, 5,000 lang yan. 5,000, ano yan? Chow Pomeranian. Chow po, chow po, chow po. Chow po yan. Female, male. Male yan, male. Male. Itong chow chow natin. Male din, male. Male din. Sa Japanese Spitz, 4-5 na lang. oh, male yan o female? Male to, male. Male pa rin. Oh, dito, ano to? Ito, Bernard Spitz. Bernard Spitz. Oh. O, magkano yung ganyan? Ito, kahit Taba ah. benta ko na ito, 6-5 hanggang 5,000. Hanggang 5,000 mga pet friend. Oh, ito na, may discount agad. Di pa kayo nagpupunta rito. Oh. Diyan naman, magkano yung ganyan natin? Ayan, Chow Chow po. po. Ito, bigay ko hanggang 5,000 din. Hanggang 5,000 mga pet friend. Oh, 5,000 lang yan. Male or female? Male saka female yan. Male tsaka female ang available mga pet friend. Oh. Cinnamon yan, cinnamon. Cinnamon brown. Ayan. Chow pom. Mga pet friend. Magkano ang chow pom natin? 5,000 na lang din. 5,000. Benta ko dyan. Ayun, ayun. Kita nyo ha, may discount agad mga pet friend. Lalo na pag nagpunta kayo rito. Pwede nyo pang tawaran yan. Ayan mga labrador, mga pet friend. Oh. Ito, Labrador Husky, 1,500 lang yan. Oh, 1,500 lang. Oh, ayan oh. Mga mixed breed. Mga mixed breed. Ayan, Bull Mastiff Labrador, 1,500 na lang din. 1,500 din. Oh, 1,500. Dito, dito. Ito, Shepherd to eh. Shepherd Chow. Shepherd Chow. Magkano naman yung ganyan? Hanggang 3,500. Hanggang 3,500. At saka to mga pet friend, oh, 1,500 lang yan. Sa mga naghahanap ng budget meal, oh. Oh, 1,500 lang yan. Tingnan nyo, blue eyes pa yan, oh, mga pet friend, oh. Oh. 1,500. Ayan, 1,500 lang yan, mga pet friend, oh. Oh, 1,500 lang. Ayan, shout out. Sa asawa ko, ingat ka dyan. Okay. Ayan, siyempre pa mga pet friend, oh, available din dito mga ano, mga cages. Lahat ng klase ng cage. O pati transport cage meron dito. Mga pet friend, no, may bago tayong ka-pet friend na bumili ng puppy. Ayan, sakto. Ayan oh, nabili yung puppy nila. Ayan mga pet friend, oh. Oh, dito ang dami, oh. Oh, ang dami available. Oh, magkano rito, ka-pet friend? Ayan po. 1,500 lang po yan. 4-5. Anong lahi yan? 1,500 po, 1,500. Ah, 1,500. Opo, murang-mura na po. Mura na, mixed breed yan. Rottweiler Shepherd po. Rottweiler Shepherd. Oh, dito. Eh naman po mga Belgian po. Hybrid ng Belgian. Oh, magkano yan? 1,500 na lang din po. 1,500. Opo. Dito, Ayan po, cross mix lang po siya ng Pom Spitz po. Pom Spitz. Pomeranian Magkano, Japanese. magkano? 1,500 na lang din po. 1,500. Murang-mura. Ayan. Mag-abot ng 1,500 po. Pero Ayan mga pet friend, oh. Dito, anong breed to? ayan Pet po, friend. pares lang rin po sila ng Rottweiler Shepherd. Oh. Mas lamang lang po yung Rottweiler. Oh, magkano yung ganyan natin? 1,500 na lang din po ang isa. Oh, 1,500 lang yan mga pet friend. Opo. Oh, 1,500 lang. Ang mura, sobrang mura ng mga dogs na available dito. Dito, magkano rito? Ayan po, 1,500 lang din po yan. 1,500. Opo. Hybrid po ng Border Collie. Anong Border Collie po. Border Collie. Border Collie. Opo. Hmm. Ano pa meron tayo dyan?
Ayan, may mga ka-pet friend tayo rito, napadaan. Ayan. Saan pa kayo galing? Yan lang. Diyan lang. Ayan, ayan. Ito, Ayan, mga ka-pet friend, oh. ito naman po, Chihuahua Spitz po. Oh, magkano yung ganyan? 1.5 na lang din po sa lahat ng nanonood. Oh, 1.5 lang, 1.5. Oh. Dito. Ay, mga mix na lang po ng Labrador yan. Labrador. Oh, magkano? Labrador at ano yan? Ayan, tigda 200 na lang po yan. 200, sobrang mura. Oh, ayan mga ka-pet friend, magkano naman dito? Ayan po, 1.5 po. 1.5. Chihuahua ano po, pincher. Chihuahua Pinscher. Opo. Yan, sakto, may ka-pet friend tayo rito, bumili, oh. Ayan, oh, nabili niya, oh. Ayan po. Ayan, oh. Ka-pet friend. Ayan, yung ka-pet friend natin nakabili. Ayan, sakto. At syempre pa, meron tayong napakaganda. Medyo malaki na siya mga pet friend, pero wuling-wuli. Ayan, wuling-wuli, oh. Ang kapal ng balahibo niya. Oh, husky yan. Opo. Magkano yung ganyan natin? Ito, 6.5 na lang po. May tawad pa po yun. 6.5. Opo. May discount pa. Ayan, breeder na, breeder. Ayan, oh. Complete po, no? Ayan, oh, sobrang kapal ng balahibo mga pet friend, oh. Oh. Ayan, oh. 6.5 na lang yan, kaya punta na kayo mga pet friend. Sigurado, mabilis lang mabibili yan. Oh, shout out ka pet friend. Shout out. Shoutout sa mga nanonood dyan. Ayan. Lumayo na kayo ng arangke. Ayan. Ito, pwesto ko. At syempre pa mga pet friend, dito lang yan sa Brian's Pet Shop. Ayan, Brian's Pet Shop, mga ka-pet friend natin. Ayan. Oo. Ayan, dito ang kanilang pwesto sa Brian's Pet Shop lang yan mga pet friend, oh. Ayan. Okay, thank you. Siyempre pa mga pet friend, dito tayo sa GGB Pet Shop. Ayan, ang dami nilang available na mga puppies. Oh, pom chow, magkano ang pom chow natin? 4,000 lang. 4K lang mga pet friend. Pom chow yan. Oh, Ito, French Bulldog Chihuahua. French Bulldog Chihuahua, magkano yung ganyan natin? 4,000 din. 4,000. Ayan, oh, 4,000 lang yan mga pet friend. Dito, anong lahi yan? Ayan, ano yan, French Bulldog at Chihuahua. French Bulldog Chihuahua, magkano naman yung ganyan natin? 4,000 din. 4,000. Dito, Chow Pong din to eh. Chowpon 4,000 din yan. Ayan, 4,000 din, halos lahat 4,000. Ikaw, dalawa. Kaya gusto mo to? Ayan. Ito, malaki. Ayan mga pet friend, no? 2,500 lang yan. Tingnan yung laki. Buksan mo para makita nila. Yun, no? Oh. 2K yan, 2K. 2K lang mga pet friend, sobrang mura. Oh, isang laki pa, oh. Ganda, oh. Mabalay po, oh. 2K lang yan. Yung sa baba mo, magkano? Ganun din, 2K. 2K lang yan mga pet friend, oh. Ayan, oh. 2K lang yan. Okay. Mga pet friend, oh. Oh, murang-mura, oh. Oh. Ayan, oh, chow chow. Chow chow. Ito natin yung chow chow. Ayan, oh. Oh. Ang ganda mga pet friend, oh. Magkano yung ganyan natin, Gold? 14K yan mga pet friend. Balbon na balbon, oh. 2 months. Oh, 2 months old yan. Ayan. Oh. Hawaii. Dito lang yan sa Pet Malus Pet Shop. Malupit siya. Yan. Yan, kay Boss Loloy. Yan. Boss Loloy, gaway ka muna dyan. Masyadong hyper siya mga pet friend. Ayan mga pet friend natin na dumayo pa rito sa ARRANQUE Market Pet Shop. Mula pa sa Abukay, Bataan. Ayan. Ayan, nabili nila yung isa. Kapet friend, ikaw kaway ka rin. Kapet friend, ikaw din. Mahihain yung ibang kapet friend natin. Ayan. O, ingat kayo ha. Salamat. Ayan. Ayan.